Hello, welcome back to Noel PTV. Ngayon dumating yung Lazada natin. Lazada package, yung order natin na personal protective equipment, PPE. So yung item na in-order natin ay doctor's PPE. Para siyang doctor's coat pero in a form of a PPE. So enclosed yung neck at enclosed din long sleeve siya. Enclosed dito sa may wrists area. Tapos below the knee siya. So tingnan natin. Yung available stock nila large, pero nag-chat ako sa seller. Tapos sabi niya i-check nila kung may stock sila ng XL. So open natin. So nag-deliver sila last Friday, pero hindi ko naiwan yung bayad ko. COD kasi siya. So binalik doon sa distribution center sa San Fernando, La Union. Tapos ganun pala yun, pag hindi na-deliver ng Lazada, they will send you a notice sa email account or doon sa Lazada app. Tapos they need you to confirm yung address mo ulit, yung full name mo, yung tracking number, tapos yung contact number mo. Para within 24 hours yun. So kaninang umaga binalik nila, tapos luckily naiwan ko yung pambayad. So buksan natin. So this is from an international seller. So XL, very good. XL na yung nabigyan nila na ano. So puti siya. So it's worth 1,000 pesos. So tingnan natin yung ano. So ano siya, ang price niya is 1,090 kasama yung delivery fee na 90 pesos. So sabi niya, thank you for your purchase. We're honored to have been chosen to protect you. We pray for you and your family's safety always. We will forever be grateful for your service. So, yan. So, yan ating ano. Buksan natin tapos tingnan natin kung mag-fit yung XL. Buti na lang dumating yung stock nila na XL din. Maganda yung ano niya. So, waterproof yung material niya. So hindi siya nababasa, hindi papasok yung ano. Medical grade siya. So ang maganda sa kanya, enclose yung ano niya sa neck area. Tapos zipper siya all throughout. So medyo mahaba siya. So zipper yung ano niya. Tapos doon sa neck area, so para siyang ano, Chinese collar. Tapos yung manggas niya, so darker red siya. Yeah. Pwede siyang raincoat pero walang hood. So gagamitin ko ito during my clinic treatments sa San Fernando City, La Union, Urdaneta City, Pangasinan at saka sa Naguilian. So try natin. Oh, fit na fit. Okay. Medyo mainit lang siya. Okay, sakto. So, tatayo natin. Nasin ko lang yung buwan. So, hanggang knee area siya. So, it's a doctor's PPE. So para siyang doctor's gown during rounds sa hospital. Pero pwede siya for clinic treatments and community-based treatments. Siyempre gagamit pa rin ng face mask at saka face shield and gloves. So, medyo mainit lang talaga pag naka-PPE. So in place. So parang ano, sutana. Yan. So it's very good. So naka-fit siya, XL talaga. So my size is really pang XL. Yan. So this is an extra protection during our treatments. So sa clinics. So when we work with our clients, sa mga pasyente namin, para both patient and the healthcare provider ay protektado against the COVID. So let us all stay safe
So let's wear, gamit tayo ng face mask, face shield, tapos kung kailangan mag PPE din tayo in all our activities. So thank you po and ingat po tayo lagi. And pag hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button tapos yung notification bell para makita nyo pag may new content each week. And like and share our videos. Thank you very much po and God bless us all. Bye-bye.